ba magkakape? Saan? Kape. Kape ha, kape. Next kape lang. Next kape. Raymond Trans. Salamat tayo, salamat. Balikan lang kami, nasa Kalawag na. Kakape lang at inaantok na. Kakape lang sandali. Raymond Transportation. May dalawang Raymond ngayong araw. Oras 3:21 ng hapon. 3:21 ng hapon. Kalawag, Quezon tayo. Live tayo from Kalawag, Quezon. Hi Paps. Ayun hapon Paps. Balikan lang. Kalawag, Quezon tayo live. Kakape lang sandali. Kagabihin na naman tayo. Ngayong araw ka ng Kalawag. Medyo busy ngayon. Medyo busy ang Kalawag. Alex Baisa, galing ko Manila, biyahe sa Lasé. Pabalik na kami. Pabalik na. Galing kami kahapon. Balikan lang kami. Pauwi na kami ng Pasig. Pauwi na ng Pasig. Or 6 viewers natin, shoutout sa inyo. Live tayo from Kalawag, Quezon. Kalawag, Quezon. Tagtag masyado eh. Stop. Kami lang kami, tutuloy na kami. Ay, sa Thursday. Ay, oo Nay. Kadadaan lang namin ng Talisay kanina. Kadadaan lang namin Talisay. Oo, kasama. Oo, magkasama kami. Kakape lang, ano lang ng kape. Ay, may 18 viewers tayo. Shoutout sa inyo. Live tayo from Kalawag. Wag kuya, wag. Spain tour. Ay, salamat. Okay, transport pala. Traffic ng Kalawag, grabe. Traffic. Okay, live tayo, 20 more viewers. Shoutout sa inyo. Live tayo from Kalawag, Quezon. Kada bayan yung tigil, grabe, ang sakit sa puti, tagtag. Parang nakakamiss na magbas ah. Dito sa may Raymond. Nakakamiss na rin magbas. Kakape lang kayo, kakape lang. Tapos tuloy na rin kami. Salamat. Ride safe. God bless.